tayo mag-exit? Carmen? Sa Carmen, mag-ano? Yes, Carmen. Screen name lang yun, Carmen Rosales. Atiplex, Carmen Interchange. Ano ang real name niya eh? Teacher. Ba't artista ba yan? Oo, artista nung pre-war. Bago Second World War. Pinangalan sa kanya yan? Oo, screen name. Hindi, yung Ano, Carmen. pinangalan yung bayan dyan. Binabasa ko lahat yung mga nag-a-appear dyan sa FB na Pati yung Rosales? artista. Ha? Carmen Rosales ba yan? Na, Oo. Karamihan naman ng mga artista. Bakit sikat mo yan? May lahi. Sikat yan? Oo, Carmen Rosales. Si Nida Blanca, Dorothy Jones. Palagay din akong gano'n. Alin? Upload. Ano ipalagay mo, Tan? Upload. Luisita. Mahal yan eh. Palagay niya eh. May kamahalan? 5,000 ata yan. Depende sa branch. Dito tayo pumapasok. Ito sa Luisita. Oo. Yahing Malasiki. Oh, malas. Iyahatid po talaga namin yung washing machine. Bagalan ang takbo. Bumagalan daw. Sumagot si Waze eh. Maiwan na po yung bumili. Huwag lang yung washing machine. Bagalan mo daw ang takbo. Biyahing mula Siki. Hindi na magmamanual na laba mama mo ma'am Jen. Hindi na magmamanual laba. Oo. Ano na siya. Hindi na magkakamay. Kuba na siya. Kumakuha na lang. Piga-piga na lang. Piga na. Bakit ano pa bang damit ang nilalaban niya? Baka naman pati damit ng mga... Oo. Mga lalaki. Mga kapatid ko. Bakit hindi ka kanya-kanyang laba kung ilan ng edad nila? Tamad yung mga lalaki. Maririnig nila eh. Pag napanood nila. Hindi ko naman sila ano eh. Hindi naman nila kayo friend. Ano eh. Hindi, papasubscribe pa sana ako eh. Wala, hindi sila nag-aano ganyan. Napanood nila yan. So, ba't maraming pabalik? Bakit? Marami rin gustong magbagong taon sa... Sa Syudad? Manila. Oh. Baka yung mga pa-north papuntang south din. Yung mga pa-south papuntang north. Baliktaran lang. Ngayon na nga lang tayo nakauwi. After 1 year, in the month of November 1st. Pagkaraan ng Kaya yan 2.2 yung mga kilometro, nakapag-bakasyon na may pasok na dumiretso sa lang sa ano. E1, Subic North Tarlac Expressway, SCTEX, North. May pasok na sa 20 na ini. Ang pangit na lang yung kalsada rito. May bayad naman. Tarlac City na. Ano ba yun na Lex? Nabasa ah. Yung Yung baba ng Tarlac City na binasa ko. Parang may GL. saan yung walang pila dyan. Papalapit sa toll booth. Tugod. Sa Tollbot. auto. Tollbot. Irrigation. No entry. Marami pa rin talagang walang naglalagay ng RFID lang. Ah, marami pa, Tan? Ayun naman, dami nila oh. Ah, ganun. Ganun din eh oh, mabagal din eh. Kahit may RFID eh. Eh, siyempre hindi maiwasan ang pila sa dami eh. Saan ka magpunta? Pero mas mabagal dyan. Ayan. Eh, makash yan. Susukli pa yan eh. Ay, yung mano-mano na iabot. Oh, yung dati. Eh, mayroon pa pala yung ganyan. Kala ko lahat na.
Ganun pa. Yung lahat na yung high-techs. RFID. Kaganda ng gulong nila. Mga pick up. Yan na yung Hilux na ano. Natuto. Kaya nga. Itong Tutok mo BF, yan yan. itong BF Goodrets. Tutok mo. Pakita mo. Ultirain. Nakano yung may yung shock niya ang ganda. Wala na. Hindi na masyadong naantok na ito. Kanya-kanyang brand pala ang mga gulong. Ganda ng Hilux niya. Alin yung kano niya Puti. sa likod? Yun, puti. Ay, ito. Ayun, ganda. Brave. Litis ba yan na ano? Bridgestone din yan ah. Hindi Ultirani. Hindi, ano yan? Ay, BF Elterin. Goodrich. Elterin. BF Elterin. Goodrich. Mas mahal yung gulong niya. Ay, Ang ganda. Pati yung ano, ilalim. BF Goodrets. Bakit? Libre na? Nang libre. Oo, may Pinapa- sinabing pizza. Oo. Narinig ko yan eh. May mga pizza-pizza na libre. Alam ko, New Year yung libre, tsaka nung Pasko. Hindi. Hindi lang yun. Minsan ko lang narinig yun. Itong nag-appear na yung sinabing promise na. Alam mo, kabayan. Saan papunta tong isa? May expressway pa na isa, oh. Saan? Silex, Kikles. Yan yung binabasa ko. Pagkamalang kong Gilex. Saan Ibig kaya sabihin yun? nun? CLLX. Alam ko na tan. Kabanatuan. Kasi Pagkaraan ng 500 metro. nung sumama Dumiretso lang. Corazon, Ura, na ang driver, Carmen nagpasya-pasya o Rosales? sa Exit. Kabanatuan. Carmen? Bagyo, Manawag. Yan. Carmen nakalagay dyan. Ikat. Malapit. Wait lang kasi. Dumiretso lang sa E1, Subic Clark Tarlac Expressway, SCTEX, North. Kabanatuan yan tan. Nasabi ko. Pagkaraan ng 4.4 kilometro. Dumiretso lang sa Tarlac Central Toll Plaza. Ano yung L? Anong salita niya? Carmen East West Diversion Road. Carmen. Yun ba yun? Parang Kabanatuan. Welcome, T-Flex. You are now in Tarlac City na. Boundary na. Welcome. Ano yun? Tiplex yan taan mababasa. Welcome to. Dami yatang bit-bit tong Fortuner. Tama, Tiplex. Ay, Nakababa yung- Interviews in piso. Likod niya. Ay, bugoy. Alin yun? Oh, mabigat yung dala niya eh. Dala niyang tao rin, pasahero niya. Saka yung nasa taas. Taklod niya. Ganda ng langit, oh. Walang pollution. Doon Ganda sa yun. Metro Manila, ang kapal eh. Walang masyadong ano. Hindi na masyadong maraming. Pero ang ganda nga dito, umada. Alin, yung view. Yun, may langit. Laki ng sulat. Oo nga, Ang ganda ng langit eh. yung langit. Maraming clouds. Yung clouds po talaga yung pinakamagandang view dyan. Oo nga, clouds. Kasi di ba sa cellphone mayroon yung clouds. Pag pinindot mong ganun is mag-a-appear na yung sasayaw. Harang lang talaga yung cellphone mo, bababi. Karang ba? Eh, sandali ko mo. Sige nga. Oo, di ba? Ano ba, mother? Oh, ang ganda oh. Oo nga. Harang eh. Sakto kasi yun dun, yung harang niya yun dun sa daan. Paramat niya. Maalong. Ay. Malog lang po talaga dahil
maganda yung daan natin. Ayan na yung magandang Hilux. Ayun na, magandang ano, hindi na natin nakapunta. No? Ayan. Kasama ata yung dalawa. Ay, hindi. Wala naman yung isa. Bakit? Pick up din ba yung isa? Tanda, ano? Oo, Wala. pala. Hindi yan magkasama. Tala mo, nauuna na ako. Pero ang ganda talaga ng view. Pag pinapanood mong view yung clouds. Yung clouds lang talaga yung ano. Ganda ng clouds eh. Binibidyoan ko lang po Di ba, talaga yung pag nasa clouds. aeroplano aeroplano kasi nasalpok niya yan. Pagkaraan ng 1 kilometro, dumiretso lang. Pero ang feeling mo ganito rin, bako-bako. Pag dinaanan mo yung ulap, Oh. bako-bako. Nagganon din. As in, ganito rin sa land transportation. Ganitong experience din. Kaya babiyahin na tayo, lilipad na tayo. Lilipat. Ako si Solid, Solid North. North. Ako Solid North ka ah. May 1 saka June 12 yun. Ano yun? Yun, di mo na-memorize? What's the happenings? Event? Tragedy pala. Papalapit sa toll booth. Airbus sa India. Dumiretso lang sa Tarlac Central Toll Plaza. Tinandaan ko yun eh. May 1, Labor Day, saka Independence Day. June 12. Dumiretso lang para 42.2 kilometro sa T-Plex, North Carmen Rosales exit. Wow. Oh, narinig mo? Pa-Carmen na tayo. Ay, babon. Sorry. Dalawang lane lang binuksan nilang yun. Ah, naka-ready na. Ah, daming pauwi. Ayun, ang dami ako. Alam mo naman, New Year kasi. Pag New Year. Traffic po sa kabula. Saan ba kayo magbabagong taon? Ganon, mga tao. Sa Maynila, sa probinsya. Hati sila ulit. Parang Pasko doon, New Year dito. Oo, hatian. Parang tayo lang din. Oo nga. Pasko Twin- doon. Ano ba, 24 madaling araw kayo, nasa Teresa kayo. Di ba? Tapos 25 na, ano ba yung oras kayong dumating pala nung 25 doon sa bahay? Last dose. Paga yung biyahe namin kasi pawala-wala ng internet. Ayun, internet ang problema. Pinoproblema ang mga... Kaya gusto na umuwi ni Father kasi buboring na sa bahay. Walang internet doon sa bahay. Biro ba yun yung sa 24? At yan, Kasagsagan ng Pasko, walang internet. pinipilit namin yung internet ni Mang Kuya Boy. Maganda ng mga pick-up nila. Sunod-sunod pang ano. Parang ay hindi pala naka-pick up si Juan, si Jigger, Fortuner yung ano sa kanya. Vlogger. Oo, si Jigger Villacorta. Fortuner yung service niya. Hindi siya nag-pick up kasi truck ang kailangan niya. Pangbiyahing animales. Pangbiyahing sako-sako as in anong sako. Saka ano, kung mag-pick up, ano, yung kapasidad ng passengers, hindi sila magkasya. 4 sila na pamilya o simbiyanan pa. Kaya Fortuner. Ganda. Ano yung pinit? Ay, diyan ka kumuha ng clouds. Kala mo edit mo. Mas maano dyan makapal yung mga kutong-kutong balls. Bulak. Mga bulak yan, mga bulak. Bulak or snow. Ang mga katumbas niyan, mga yan, clouds na yan. Snow white. Hindi na yung daan yung binidyo ko, yung langit na. Ganda ng view, ganda dyan. Nasama yung ano, green fields. Kanta yung
wala pang tabi yan. Parang wala lang yung nakakaliwa ko. Smooth lang po yung driving. Namamasyal po kasi talaga siya. Smooth na smooth ah. Iwas accident. Victoria Talavera. Ayan. Nagmiri-murang din kami nun eh. Talavera. Tinignan ko maigi. Yung video mo, ito to. Yun nga, meron nga kaming video dyan. Talagang green na greenery. Green na green. Victoria Talavera. Mura, Herona. Ganda talaga ng view. View as in view. Bucor, Bureau of Correction. Nahihiya May ko. stoplight pa ba tayo ano? Sa sunod? May stoplight pa ba sa may share? Ayan. Napapaihi na ang driver yata. Malapit lang pala eh. Busog talaga. Yung target naman ni Jonathan niya, ano, para makita daw niya yung Yung daan mother, kaya araw tayo bumiyahe. oo nga. Kasi yung gabi. Ay, naku. Hindi natin may ano yung view. Ganda oh. Parating gabi ang biyahe namin. Nakasama yung Walang panahon. tulugan. Pagdating sa bahay, kuya, Ganda. madilim pa ang ano, pagbibiyahe. Ganda talaga ng langit ng Che, yun oh. Ihi ako, ihi. Hihi. Naiiyak ako dun sa pano. Sige ka. Ihi ka na? Oo, naiiyak. Oh, ihi Ay, daw. ilalabas nyo yan. Ihi. Inom yung kape. Kape, cold coffee. Ako rin, medyo konti. Mayroon. Starbucks din dito. Meron? Walang Ayun, Starbucks. nakalagay oh. Na-try na nga natin kung meron makaklaim. Starbucks everywhere. Kahit saan ba yung ano? Oo. Try mo nga. Titingin lang ako. Pwede ka na nga i-off to? Hindi, magbabay ka na. Ay, Continue ko to? Hindi na, babay Hindi na? na, babay.